Kuya Ted, kamusta? Ano daw? Galit ako sa'yo. Bakit? Bakit? Mega love shout out, Kuya Ted. Bakit ka galit sa akin? Bakit? Mr. Nature, good evening. Mega love shout out. Hindi ka na mamamansin. Kuya Ted, busy ako. Hindi na ako nakakapag din LS. Ngayon lang oh. Tingnan mo mukha ko oh, nilagnat pa ako nung isang gabi. Hindi ka namamansin. Hello Kuya Ted, mega love shout out. Ako pa hindi mamansin. Wala akong dapat ipagmalaki para hindi ako mamansin. Ito pa din ako. Mr. Nature, good evening. Mega love shout out. Thanks for coming. Ano balita? Ayun, ilang araw na lang Kuya Ted, matapos na Ramadan. Ano yata, 22, 23. Ganyan, anong araw ba yun? Tapos na Ramadan. Medyo matatapos na rin ang paghihirap. Lo, may hugot. Then, ano Kuya Ted, next week, mauwi-uwi na ng Pinas. Next Sunday. Puro hugot na nga lang nangyayari sa akin Kuya Ted. Alam mo yun? Kuya Ted, alam mo ba yung alam mo yung feeling na uuwi ka pero hindi mo alam kung ano yung nararamdaman mo? Oo, oo Kuya Ted. Kasi nga 7 years na akong hindi nauwi, tapos nagtampo na yung mga anak ko. Kaya napilitan akong umuwi. Dapat noong December hindi ako naibili ng ticket ng amo ko kasi ang mahal daw. Ngayon ang pangako after Ramadan kasi walang pera. Yun, tumpak. Isa yun Kuya Ted, isa yun sa isang dahilan, pera. Tapos siyempre yung yung maabutan mo, 'di ba? Mr. Nature, salamat sa pagpunta. Nahulaan mo kaagad Kuya Ted, alam na alam mo. Kaya malungkot na masaya pag-uwi. Tapos masaya ako kasi makikita ko yung mga anak ko siyempre. Alam mo ba Kuya Ted? Alam mo ba Kuya Ted, kausap ko yung hipag ko kanina kasi hindi ko alam kung saan ako uuwi. Sabi ko, kung hindi niyo ko sunduin, na lang ako mag-commute at saka sana ako matutulog, gayatay. Mr. Nature, mega love shout out from Kuya Ted. Kuya Ted, mega love shout out from Abo. Abo, thanks for coming. Bo, mega love shout out from Kuya Ted. Ayan na, magmamarites na. Hindi Kuya Ted, hindi ko alam kung sino yung kung ako lang nakakaramdam ng gano'n ba na uuwi pero hindi siya yung pure na masaya. Unang-una talaga pera kasi iniisip ko yung pagdating ko do'n 2 months ako tapos siyempre yung panggastos namin mag-iina. Then after no'n 'di ba magbabakasyon tapos
Mag-aano naman, enrollment na naman yun. Pagbalik ko dito, ay giatay, saan ako kukuha, 'di ba? Kumusta aking mambo? Ano? Rambo, gano'n. Ayan, bakit wala kang uuwian? Mga anak ko, Kuya Ted, mga anak ko siyempre, uuwian ko. Sila yung dahilan para ako umuwi. Yung bang ano, kung malapit lang yung bahay ng nanay ko kaso malayo, Bicol ba. Kaya nga ako umuwi para dahil sa kanila makita ko yung mga anak ko. Eh, hindi ko naman sila puwedeng tangayin ng Bicol kasi nga nag-aaral sila, 'di ba? Nandun sila sa bahay namin kasama ng tatay nila. Hindi ko alam gagawin ko, Kuya Ted, kasi yung hipag ko kanina nakikiusap, sabi niya baka daw puwede kong anuhin na maging okey kasi nga kahit daw 2 months lang daw baka daw mapatino ko, ay giatay. Sabi ko, hindi ano yun, hindi mo maaano sa hindi manggagaling sa'kin yung pagiging matino ng kapatid nila, 'di ba? Kailangan sa sarili mo yun, walang magdidikta nun. Huwag mong seryosohin, Kuya Ted, iiyak. Si amo saan yung better half mo? Hmm. Ay, ang hirap, Kuya Ted, ano? Kung yun bang gusto mong ilabas yung nararamdaman mo pero wala kang malabasan. Kaya teka amo. Hmm. Sabi ko, wala pa naman luto. Ano makapag-ano nga, makapag-LS nga ng konti. Naiyak naman naiyak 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 na nga amo. Kunyari tumatawa lang yan. Hindi, yung bang Kuya Ted na hindi ko alam. Hindi ko nga maano yung sarili ko ba, yung uuwi ako masaya ako para sa mga anak ko magkikita kami. Siyempre 7 years yun, eh, 'di ba? Kaso nga lang marami akong haharapin sa buhay pagdating ko ng Pilipinas. Ay, malabasan, malabasan kita mo, Kuya Ted, sabi ko na sa'yo. Hindi, kasi siyempre abo. Eh, siyempre 'di ba, yung bang ano, yung bang yung may tao ka na puwede mong mapagkatiwalaan, na yung nakakaintindi sa'yo, pero wala. Malabasan daw amo, gi-atay. Pero bahala na si Batman. Ano daw, ano yung binoramog mo, abo? Ano yun, bakit nagkaganito ka, abo? Bakit naka-hide ka, abo? Abo, bakit lahat ng message mo naka-hide? Ano ba yung mga pinagsasabi mo, hindi ko nakita. Na-hide mo si abo. Hindi ko man ginalaw, Kuya Ted. Gandang gabi, Ma'am Sophie. Yung hide mo siya. Hindi ito yung ano ko upang Kuya Ted, alin ang pipindutin ko, Kuya Ted? Pangalan niya? Wala man akong pinindot, Kuya Ted. Kuya Ted, alin ang pipindutin ko dito? Hala, Kuya Ted, na-hide mo siya, bugi atay. Gandang gabi, Ma'am Sophie, yung hide mo siya. Unhide mo, bunakin mo. Saan ko pipindutin, Kuya Ted? Paano yun? Pangalan ba ni abo pindutin ko? Wala man akong pinindot kanina. Di ba nakaganyan man ako? Ano nangyari yun? Ano daw? Yes, click mo yung profile. Tas makikita mo dun yung unhide. Yung profile niya. Wala man na siyang profile.
Pangalan na lang, Kuya Ted. Ayaw lumabas. Di ata, ano nangyari? Bakit ganito? Di ata, Kuya Ted, yung pangalan. Wait lang. Pindutin ko bang matagal? Ayaw man mag-click. Eh, di ata, matusil po na to ba? Wala man akong pinindot kanina. Ayaw. Bakit? Ayaw, Kuya Ted. Sis Lilo, mega love shout out. Yung pangalan. Yes, click mo. Profile harang. Paano, Kuya Ted? Hala, bakit? Ano ba nangyari? Kung paano ka magbigay ng jacket, ganun. Ayaw nga gumalaw, Kuya Ted. Ayaw siya. Hala, ano nangyari kay Apo? Start ko nga tong cellphone ko. Wait lang, Abo. Ano nangyari? Ayaw talaga. Di atay man tong cellphone na to ba? Nagsasarili. Kuya Ted! Kuya Ted, nagsasarili yung cellphone ko ba? Yan, Ox na. Ox na ba? Nasaan? Hi, sisipin, Kuya Ted muna, kid. Bakit hindi na nag-type? Giyatay. Ang likot kasi ng mga daliri. Hindi ko man, Kuya Ted, inano, pinindot. Eh, kiatay. Nagkaganyan man ako kanina. Pasaway yung sipin. Nagsasarili, Kuya Ted. Di ba nakaganyan ako kanina? Nagsasalita ako. Ito man yung pang-pin ko. Bakit nagganon? Wala pa din, hindi pa rin nakabalik si Abo. Kainis man tong cellphone ko ba? Ano? Pasmado. Sandali. Sandali. Kaya ate, hindi ko nga hinahawakan. Ayan na, may moderator ka na, Abo. Kaya ate, bakit ano nangyari? Hindi ko hawakan. Ayan, cellphone ko. Ayan, hindi ko hawakan. Ayan, Ox na. Jakitan mo na. Najakitan ko na si Sililo. Pasmado, Abo. Hindi ko man hinawakan, Kuya Ted. Nandyan man yan. Nariliman. Di ba nakaganyan ako kanina? Nagsasalita ako. Ano nga ako yung nag-i-emote ako. Uy, lagi na lang tuwing LS ko ba, may problema. Wings, mega love shout out, thanks for coming. Di atay, bunakid, kita ko pinindot mo. Hindi ko mo pinindot. May galit sa'yo, kuya. Sa barangay ko paliwanag. Palagi kasi nagsasarili. Oh, tingnan mo, oh. Nag-ano na naman, nag-lock na naman siya, oh. Wala akong pinindot.
palagi kasi nagsasarili ang cellphone mo. 'Wag mo kasing payagang ayan, oh, nag-lock na naman siya, oh, yung pang-jacket ko. Hindi ko man siya pinindot. Giatay. Wala talaga Kuya Ted. Manang-mana. Aray ko, pinagpapawisan tuloy. Puro ano, shortcut type yata sipin mo, Sisi. Sisi, sira-sira na ba? Nagsasarili, likot kasi ng kamay mo, host. Hindi ko nga hinawakan, nakaganyan ako. Kasi nga, ano, seryoso ba yung usapan namin ni Kuya Ted? Nag-iimot ako ba, Wings? Oo, nalilo. Hindi atay. Tingnan mo, oh, nawala na siya, oh. Inopen ko nga siya para kung may dumating na bago pang jacket ko, nawala na naman siya. Ito, hindi man 'to pang jacket ko. Kaya dito na lang ako nagbabasa kasi nga ano siya yung 6 million in the house, thanks for coming. Oy, pasensya na kayo kung ang itsura ni Ping ano na ba, yung kumbaga sa ano, yung kumbaga sa dahon lanta na. Ay, kayatay. Kaya nga nagsasarili-sipi mo dahil sa nakikita mo na ako, Ping? Oh, nakita na kita. Pero hindi kita hinaid, ha, hindi kita hinaid. Giatay pati cellphone, nagsasarili din. At least clear yung type na ginagamit, hindi giatay. Giatay talaga 'tong cellphone ko ba. Kawawa naman si Ping. Paano man 'tong cellphone ko ba, pahamak, giatay. Uy, lagi akong lupaypay kagabi Kuya Ted, umakyat ako ano na naman 3:30 ng madaling araw. Kapatid mo bago phone, bili ka na din. Wala akong pambili si Lilo, hayaan mo siya. Wala pa akong pambili, "Ate, wag naman sana magsarili cellphone ko." Nawala na tuloy si ano, Abo. "Ate, wag kang ano, masyadong tumawa, diyan maihi ka naman." Eh, ewan ko ba sa cellphone ko, o nagbili yun si Lilo kasi ano, yung cellphone niya nag-ano na din siya, umi-stop na, kaya napilitan na din siyang bumili. Ako hindi pa, saka na. Siguro pagka bumalik ako, 'pag nakabalik ako. Pauwi na ako sis Lilo next week Sunday. Mami-miss ko kayo lahat. Pero ta-try kong magising ako ng ano, madaling araw, pero hindi man ako niyan tulog siguro. Giatay. Dan host, dan ka saan? Dan saan ano, Bonakid? Miss Lilo, baka yang sipi mo magsarili din. Ay, yatay. Ang hirap. Malapit nang magsarili yang sipi mo, Wings. Ay, yatay. Ay, hindi ko na hinawakan, oh, kasi baka maano na naman, baka kung sino naman ang ma-hide ng cellphone ko, kawawa naman. Kuya Ted, kung napanood mo kahapon yung ano ko, yung LS ko, ay ate, napahiya man ako. Nag-LS kasi ako sa ano ba, sa Messenger kasi hindi man ako makadot-dot-dot ano. Eh, busy-busy man ako ba lagi ba? Ngayon ako naupo. Patapos na rin. Ang hirap pag nagsarili cellphone, ano? Naka-hide ng ano. Sabi ng cellphone ko, "Hide nga kita, Abo, baka kung ano pa yung masabi mo ba." Ay, yatay. Ako lang yata nag-i-LS ng itsura ko, ano ba? Bahala kayo diyan, guys. Ganito lang ako, eh. Ako'y simpleng ano ba yun, 'di ba may kanta?
Yung ano ba yun? Ako'y simpleng ano ba yun? Yung sa TikTok. Haplusin niyo yung sipi mo para hindi magsarili. Hindi ko mahina haplos ko yun. Yung ako pala, ako'y simpleng babae, hanap ko simpleng lalaki. Ganun pala yun, gatay. Nag-isip pa ako, nagkakantay. Tapos tawa ko ng tawa, tapos biglang tumawag amo ko, gatay. Kagagaling lang yan sa lagnat. Nipeng tawa ng tawa, baka maano ba? Ano tawag doon, mabinat? Ang gara talaga Kuya Ted ng may edad na Kuya Ted. Lagi na lang may sakit. Giatay, wala man taga-haplos. Giatay. Tumagis na din ba yung sipi mo? Ayan, hinahawakan ko na lang ganyan, hindi ko na siya inaano. Pero hindi ko talaga siya hinawakan Kuya Ted kanina, 'di ba? Hihimasin mo kasi yung sipi mo kaya nagsarili. Ay, giatay na yan. Ang itsura ko talaga, promise. Kailan kaya ako gaganda? Walang pakialam sa itsura, makapag-LS lang, hindi puwag. Hindi wings, alaga sa daliri. Sana all. Si Lilo. Ang init, pinagpawisan tuloy ako ba? Tanggalin ko yung ano ko. Nainitan ako ba? Puro man ako katarantaduhan. Miss Lilo. Naubo tuloy ako. Wala man akong ayos-ayos. Parang nandiyan naman amo kong lalaki. Tapos yung uy, ang sexy ko na ngayon, oh. Lumiit na ako. Sana all alaga sa dalig. Sa dilig. Si Abo, parang hindi nadidiligan. Abo, wag kang ganyan, Abo. Binabanyo ba Ma'am Lilo? Binabagyo ba? Bagyo talaga. Dapat kasi dinidiligan yan, host, para di nagsasarili. Wala nga eh. Meron lang eh, wala eh. Dilig daw, hindi daliri, umayos ka sa pagbabasa mo. Tsunami talaga si Lilo. Sorry naman Kuya Ted. Malabo ng mata ba? Daliri pala. Daliri ba? Sorry naman. Ayoko, takot na tuloy akong maghawak mo sa cellphone ko, naaano ba, nasisira. 7 million in the house. Giatay din na ako makapag-uwi. Huwag ka na magtrabaho, tumawa ka muna. Labas mo na ako mga... Sorry muna ako. Giatay ka. Hanggang ngayon, nasa trabaho ka pa din. Lagi kang may OT. Baba, mamaya magka-issue ka din. Diyan. Bakas masunog ka, bunakin. Masyado na makasalanan. Hosh, yung gadget mo, ox na ba? Wala, ganun pa rin. Ayan, hinihina-hinal ako. Ay, naku. Masama ko pag tumawa ng tumawa, baka sumpungin ako ng hika ba? Kuya Ted. Ay, nandiyan ba si Hatcher ba? Ne. Ay. Lilo, hi. From Hatcher, Babuna Kid. Wings from Hatcher ba? Mapapanish yan o malanta yan. Walang ping, walang nang dilig. O nga, wala nang dilig, wala nang dilig. Walang magdilig eh. Hatcher ba from Sisililo? Baka iba ma-imprint mo. Baka yung ma-print ni Wings si Talaba lumabas. Anong sunod Ma'am Lilo?
desierto kuya amo, gayatay. Uy, masaklap kuya dito. Ang saklap dito kasi ano, gusto mo magpadilig, hindi ka madilig. Maraming bawal dito sa ano na 'to ba, lugar na 'to ba. Hindi ate na yan. Tapos yung talabang na print ni ano, eh, lumabas pa yung ano, nakabilat pa. Yatay. Hindi naman bonakid, parang grill. Tay, tingnan mo nagkatatulo na. Para akong hikain na naman ito kakatawa talaga. Oh, andiyan na si ano, nandiyan na si Bonakid, nakapag-rosaryo na daw siya. 'Pag gano'n Lilo, bumbero na. Ay. Uy, na-miss ko kayo lahat. Lagi na lang akong absent. Daming luto ba? Tayo yung nag-friend cook ano? Tayong? Anong tayong? Anong tayong yung na friend ko kuya Ted? Anong tayong yung? Yung talong na nalupaypay? Anong tayong yung? Na friend ko kuya Ted? Nakadilot. Anong tayong yung? Ginatay. Ay. Uy, ipaliwanag mo yung tayog yung. Ano yun? Ibig sabihin hindi makatayo? Lupaypay? Tahongos? Ginatay kayo. Ay. Si Hatcher ba nananahimik? Pa-video-video na lang. Ay, saklap. Nag-demonstrate. Pasiwas. Kasi hindi ko maintindihan Kuya Ted. Tayong yung nakalagay eh. Ibig sabihin ng tayong kasi yung pagkaintindi ko ng tayong yung yung bang puno na ganyan ta's nakaganyan. Yung nakaganyan na siya, oh. Yung malatang-malata na, wala na siyang ano, tuyong-tuyo na ba, gayatay. Ano kaya itsura tuyo talabaping ano, ah, medyo alam mo yun, tahong natuyo na tuyot ang ano din natin yung dilig kasi minsan pagka yung walang dilig sobrang init ng ulo. Yung ano ba, yung itsura nun yung tuyong-tuyo na yung bang kumikislap-kislap na yung ano, kumikislap-kislap na yung yung balat ba. Malayo pa nakikita mo na yung kumikisap-kisap na yung kulay niya ba, kaya umayos ka din. Report kita kay Kuya Ted. Ay, kaya aray ko. Ay. 'Di ba gano'n naman, 'di ba sis Lilo gano'n? Pag kayong ano, pag kayong tuyot na yung nangingintab-ngintab na yung kulay. Malayo pa yung kumikisap-kisap na, yung para ba siyang parang nilagyan ng pamada. Basta yung talaba ko makatas sisibing, sana all makatas. Ay, Sisi Lilo. Ano na, kailangan na ng ano, yung ano tawag niyon, yung tawag niyan, may tawag diyan, eh. Tulungan niyo ako, ano tawag niyan? Ano yung pink medyo umiitim? Sisi Lilo, ano daw yung medyo umiitim? Paliwanag mo kay Abo. Gano'n ba yun, tahong? Ako talaga sis Lilo, kaya teka, hindi mo nakita video ko yung
Miss Lilo, kaya teka ako talaga. Kaya eh, 'di ba kahit naman saang bagay 'pag natutuyo na, yung bang dry na siya, yung parang kumikisap-kisap na medyo gumaganyan-ganyan-ganyan, ganyan-ganyan na yung ano niya, yung balat niya, yung gumaganyan-ganyan na siya, pero 'pag fresh siya, wow! Kaya minsan-minsan kailangan ng dilig. Ay ko, Diyos ko Lord, magkakanda ihi na ako dito ba, nagpapa-purse ka naman, 'di baka tumagal yung tubig mo diyan. Wala na, wala na 'pag labas na ako, nagsarili na yung sipi ko giatay. Kuya Ted, mamaya ka na umalis giatay ka, bakit mo kami iiwan? Hmm, iniisip ko lang pero maganda talaga 'pag fresh, 'pag may dilig lagi. Namumukad-mukad kad na namumula-mula. 'Pag namumula-mula, ibig sabihin nun ano siya, bagong dilig yun. Pero pagka yung medyo brown na, tuyo na yun. Ay kagete. Oh my God! Miss Lilo, may tumatigas na diyan sigarilyas. 'Di ba ganun yun? Tama ako. Kuya Ted, sumagot ka diyan, tama ako, tama. Marusas-rusas pagka yung ano. Ay yatay. 'Pag walang dilig ang itsura sabi Sis Lilo, ang itsura sabi niya, naggaganyan. Nagkakanda eh. Ilipat mo yun. Ay grabe. Ay Diyos ko day. Nagkatawa. Maganda ba usapan kanina ni Kuya Ted? Kaya pagbaba eroplano niyan tag tagas na yan. Uy hindi. Nasa araw pa daw si ano, eh, Kuya Ted, wag. Tinatanong kasi ni Miss Lilo kung ano yung magiging itsura, eh, 'di ba? Yung bang nakaganyan na siya na ano, sabi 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 ng itsura, "Kawawa naman." Kapatid Vlog, bigyan ng shoutout. Aray ko. Ayoko na, ang sakit. Ang sakit na ng tiyan ko. Ano ko nga, ano kasi hindi ko siya maano ba, yung aking cellphone. May atay. Guys, nagbaba ng ano, si kapatid. Ipin niyo, ipin ko pala, hindi kayo. Yatay. Berit. Napasukan mo na Elis. Kapatid, ano yun, maganda yung topic namin. Tingnan mo, ipipin ko siya.
Wait lang. Bakit si Wings nawala na tuloy? Sabi na sa inyo eh, yung cellphone ko ba nagsasarili talaga. Yung tawa ni Wings na lang ay. Tas harang ano. I-report talaga ako ni Kuya Ted. Nagkanda tulo na ilong ko ay. Bicolana, Miguel Love shout out. Walang dikit. Walang dikitan dito kiyatay. Bakit ganyan itsura ko? Oo, bawal pala bata dito. Tamsak. Salamat sa patamsak mo, Bicolana. Asa na ako? Hindi ko na makita. Bakit ganyan lumabas sa ano ko? Bago na ba ano ng LS ngayon, ng cellphone? Bakit ganyan? Wala daw dikitan, kwentuhan na lang. Sis Bicolana, from Lilo, Kuya Ted, Sisi Lilo, kapatid, Wings. Bicolana, alalayan mo yung si ate mo. Delikado yung cellphone niya, nagsasarili. Wala pa kasi kung pambili. Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Hindi ko talaga siya maano ba. Bicolana, Miguel shout out from Kuya Ted. Awitin mo nga yung kapatid mo, Bicolana, grabe ang lagay. Ay, giatay. Salamat ho sa pagpin. Nag-aano talaga yung cellphone ko ba? Oh, nawala na naman. Ano gagawin ko dito? Miguel shout out, Ma'am Bicolana. Uy, alam nyo, yung siguro yung yung baguhan lang sa ano, yung makapasok sa ano na sa LS ko ba. Mga kalog kasi talaga yung mga nandito ba. Kuya Nature from Bonakid. Miguel shout out from Sir Abo from Nature. Mr. Nature, salamat. Salamat sa pag-stay. Miguel shout out kapatid. Ano na Kuya Ted? Ano na topic? Giyatay, nabasa na yung ano ko, tissue ko ba? Pag ganito yung topic, ang laki ng views mo. Ay, giyatay. Oo nga eh. Mr. Nature from Wings. Hello, Mr. Nature from Miss Lilo. Nag-love shout out Sir Bonakid. Hi Ate Fair. Ano ba yun? Parang naniniwala ako sa parang naniniwala ako pag taga Bicol. Oh, ano naman yung taga Bicol? Kuya Ted. Si Kuya Ted nag-umpisa niyan, giantay. Nabasa na yung panty. Ano, nabasa na? Hindi pa nga eh. Mr. Nature, ready ka na? Start na tayo. Kanta ka, Lilo. Game. Game ka saan, ano Bonakid? Pagdating bahay, sis, pauwi pa. Arat na. Napagod ako dun sa ano, topic niyo, oy. Kanina ka pa naihi, di ba? Hindi naman. Pampers talaga. Napagod ako, Kuya Ted. Pagod ako. Wala akong live ngayon. Ano na ba, Kuya Ted? Topic, Kuya Ted? Giyatay na yan. Para kung hikain, wala ako live ngayon. May aftershock pa yan si ano ba yung mga pinag-usapan kay? Pati kilikili ko basa. Kawawa si Sir Nature, baka matulugan ko uli. Ay ko. Nawala na si Kuya Ted, nilayasan na tayo. Ba't ba tayo napunta sa tahong? Ewan ko. Ewan ko ba? Bakit nga ba? Si Kuya Ted man. Kuya Ted, si ano ba? Ano ba kasi yung naumpisahan? Bakit napunta doon sa tuyo?
Ano yung binura mo, kalbo? Naimerian in the house. Thanks for coming. Mag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Lumayas na si Kuya Ted. Nagsumbong na si Kuya Ted. Hindi na kinaya. Giatay. Kawawa talaga ako kasi tinulugan ako. Yun lang. Tinulugan talaga. Kuya Ted, kamusta? Tahong talaga, patawa. Ewan ko ba saan, bakit doon ba napunta yun? Giatay na yun. Kasi kay ano pala kay Kuya Ted, kay Wings kasi nga ano daw if Prenel. Ay, Diyos ko Lord. Kuya Ted, hiningal na ako ba? Oras kayo natapos, Kuya Ted. Kuya Nature pala. Tingnan mo talaga ang basa ko ba talaga. Mali na talaga yung mata ko ba. Kuya Ted, Tuesday na, bukas na po ang ang bango. Anong bango? Bangko? Kuya Ted, Tuesday ngayon, bukas na po ang bangko. Bangko pala. Hiningal ako. Tala ba yung pag-print ko, yung lumabas tao? Ay, gatay. Napunta doon sa sa ginagawa ni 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 Wings. Sa print niya. Hinalhal tuloy ako. Uy, tawa kayo ng tawa dyan, guys. Naman kayo. Baka hindi nyo pa yan natusok ba? Tusukin nyo naman ako. Ilan pa lang ang tusok ko? 3 yata. Giatay kayo. Ay, giatay. Nang dahil sa tahong, wala nang tumusok sa LS ko ba? Tumasak na pang-4. Salamat kapatid vlog. Uy, kapatid vlog, di ba nasa Pilipinas ka? Hindi ka din natutulog? Pag-usapan talaga dito sa LS ko, talaga ba? Tinusok na kita ngayon. Tingnan mo si Kalbo. Kailangan ipaalala ko pa, ngayon lang siya nagtusok. Di atay talaga si Kalbo ba? Halhal. Hanggang anong oras ka diyan, Kalbo? Lagi ka na lang din may OT ba? Nakaisang oras na ba ako? Halhal talaga. Patusok na patusok. Patusok niyo daw si Bicolana. Ayaw mag-ano ng cellphone ko, hindi ako makapag-pin ba? Di na. Tingnan mo, namatay na naman, oh. Lagi na lang. Halhal. Tapos na kayo kay Tapos na kayo kay kapatid? Kapatid vlog. May tumusok ba sa kanya? Halhal talaga. Mali man yung ko. Tingnan mo, hindi ko talaga siya maano ba. Wait lang, hinihingal ako. Ay, di po. Huwag man talaga ito ba? Sana ako nakarating. Tinusok kita ngayon, host. Nakapin. Salamat, Wings.
Sa nakapin tayo guys, salamat. Guys, alam niyo ba yung ano, yung sapin-sapin? Masarap yun. Yung sapin-sapin, alam niyo yon, yung malagkit. Masarap yun. 6 million, 8 million in the house. Salamat guys. Salamat sa mga nakabigi. Ngayon, ano? Tinan mo. Sapin. Hindi naalala. Kasi yung pin ba, yung pin, kasi nagpin ako, naalala ko lang yung sapin-sapin. Si Mikay. Thanks for coming. Mag-love shout out. Oy, sis Mikay, ngayon lang ako medyo na ano-ano yung aking ulo-ulo ba. Nakauwi ka na, sis Mikay? Nakabalik ka na sa dito sa Riyadh? Masarap yun, wings, yung sapin-sapin. Gustong-gusto ko kaya yun. Kahit araw-arawin mong merienda, yun ang sarap, malagkit. Kanina talaba at taho, ngayon naman sapin-sapin, giatay kamus. Wala na si Sis Lilo. Wala na din si Kuya Ted. Hindi na mga nagsipag-react, pati si Abo. Nilayasan tayo. Nagkandawa lang mga dipuan. Giatay. Nilayasan ako ng mga si Mikay. Nilayasan ako ni Kuya Ted. Masarap kaya yun? Hindi talaga maka-ano yung aking cellphone na isa. Sorry naman. Giyatay na cellphone ito pa. Sarap ibalibag. Sis Lilo, andyan ka pa pala. Akala ko nilayasan mo na ako, nawala na si Abo sa kasi Kuya Ted ba? Alam mo ba yung sapin-sapin, sis Lilo? Masarap yun. Nag-drive sis. Ingat sis Lilo, ingat. Giyatay. Nagdilig yata siya. Giyatay. Alam mo yung sis Lilo, yung sapin-sapin? Masarap yun. Oo, masarap. Sapin-sapin. Oo, masarap nga. Tapos yung palitaw. Yung sapin-sapin sa kapalitaw. Alam mo yung palitaw? kinuha ko yung pinag-inuman ng ting mga amo ko, baka masisanti ako, tawa ko na tawa, maririnig ako dito, giyatay. Asa na ako? Oo, masarap sapin-sapin. Oy, may premiere. Kailan ba tong premiere mo, sis? Tawa mo, maihi ka na naman dyan, tapos sabay igit-igit, di po tawan si Jennifer. Kaurag mo daw kay Nihaw. Ox na po, Ma'am Lilo. Kanina pa yan, ganyan tumawa. Kaya sinabi namin na ihik na siya. Giyatay. Kailan tong premiere mo, sis Lilo?
Uy, sis Lilo, hindi ako marunong mag-ano, hindi ako marunong maggawa ng Premiere. Paano ba mag-Premiere? Para gumawa ng Premiere. Nasaan na yun? Tingnan mo, hindi ko na alam kung ano yung ano ko. Hinalhal ako. Sumagot ka ba, sis Lilo? Habang naging binakod, nag-dread kasi ako. Guys, paano naman guys sa ano nakapin guys? Kanina yan, ganyan tumawat ko na. Turo ka Fer, di ka tinuruan. Halhal. Gawa ka video tapos i-premiere mo. Paano nga mag-set ng premiere? Hindi ako marunong. Ano naman yung RS? Bobo talaga. Ang dami yung ano ba, pinagsasabi diyan hindi ko maintindihan. Ride safe. Kasi sino-shortcut pa eh. Wag kasi sino-shortcut kasi hindi ko maintindihan ba. Salamat. Ayan. Di naintindihan. Kanina hindi ko maintindihan, hindi ko maano kung ano ba yun. Halhal talaga ako. Kailan ba to sis Lilo? Nahalhal ako. Three days? Sa ano pala sa 21? Mr. Nature, salamat. Salamat sa pag-stay. Pasensya na pag dito talaga sa LS ko puro mga ano dito puro mga tropa yung ano pag mga nag-uusap ganito. Sa Friday pa sis, baka mag-live ulit ako sa Friday. Sige sis. Di po Ma'am Lilo, pangbili nga sabon wala sasakyan pa gyatay ka bunakid. Sino ba yung dating? Tapos na ba ang ano namin nun? Di ba nung nag-LS ka, kasagsagan namin ng ano, paghapon, sagsag ang trabaho namin. Pero tapos na siguro Ramadan nun. Malay ko may nagpautang na sa'yo. Wala pa nagpapautang kay Bunakid ba? Wala ka pang nakuhang nautangan Bunakid? Sino kaya yung nandito sa likod? May tao man. Sino yun? Si Lilian sana kaso dami hinihingi nun. Ang daming requirements bago makautang yatay. Kumurong na lang sa sis Lilo. Istapa sana siya sa akin.
Ang daming requirements si sis ano ba, sis Lilia kaya hindi siya nakautang. Nanahimik na lang sa Boracay. Yatay talaga tong kamay ko ba? Ano ba inaano ng mga bata na to? Ang ingay. Di mo ba nahanap yung pusod requirements? Pusod talaga? Hinalala ko. Nakaano na ako, nakaisang oras na ako. Makakaisang oras na din ako kakangaw-ngaw. Nahanap ko kaso papa di na raw mahal nun. Manginain nga ako. Di atay. Padating na lang ang amo ko. Nagtanong. Ay, may tubig pa pala ako dito. Ano? Ano? Napatulfo ka sana. Hindi nga siya napautang na ano siya eh. Sis Lilo. Hindi niya naisahan si ano, hindi niya naisahan si Sis Lilian. Ano? Nagutom ako. Ulam ko nanginuha ako sa kanila kanina ng ano ba yun, sambusa. Bunakid punta ka sa live ko sa Friday ha. Pasayawin kita. May upcoming din sa Bicolana oh. Game ang Lilo. Pagpunta ka sa Cebu, Bulacan ka na makaka-uwi. Hintayin ka ni Kuya Jaime. Mas kalmado ka na ngayon. Nagutom ako. Nawala yung tao. Sopa ko na yun. Kailan ba itong premiere mo April? Ayan guys, premiere ni Bicolana Asawa yung una, kain later. Nagutom ako. Sana nga hindi magluto, hindi ba ako pa anuhan. Ewan ko nandiyan yung bata kasi alas 3:30 na ako nakaakit sa gabi. Wala kayo ulit. Mr. Nature, kanina ka pa dyan, magbaba ka. Kasi yung cellphone ko ba, ano ba yung natawag doon, hila ko. Magbaba kayo ng magbaba ka Mr. Nature ng huwag ka nang mahinga. Huwag ka nang mahiya. Baba ka ng bahay para maipin kita. Hindi ako makapagkalikot ba ng cellphone ko. Sira. Kanina ang dami ko patutusukan. Hindi ko na natusukan. Bakit?
Sana mapatay na naman yung cellphone ko, oh. Kay Mr. Nature ba yun? Tingnan ko nga. Hindi ako marunong gumawa ng Premiere. Open, oh. I-ate talaga 'to. Okay, Mr. Nature. Bakit hindi add comment? Bakit hindi anong oras 'to? Sabay kayo ni Guys, patusok naman guys kay Mr. Nature. Premiere niya. 2 days, siya, 8:00 ng gabi. Yun sa'yo, Miss Lilo, anong oras yun? Hindi ko nakita yung oras mo, Miss Lilo. 8:00 ng gabi tong uy, sarap ng talong. Kay Mr. Nature. Bakit nahiya? Gawa ka video tapos bago mo upload, tawagan mo ako, turuan kita. Sis Lilo, kahit anong video, mga ilang minuto ang video. Done na ako sa'yo, Mr. Nature. Bakit hindi ka nagbaba? Kanina ang dami-daming tao. Napaanuhan sana dikitan. Napaanuhan natin. Pag mag-premiere ka, mga 8 to 10 minutes. Kasi ang doon sis Lilo, di ba may mga effect pa kayong ginagawa? Hindi ko alam yun. Hindi pa ako nakatry. Official. Thanks for coming. Magalang shout out. Sige. Kahit anong video. Guys, patusok nyo naman si Mr. Nature. Bunakid na tawa naman ako sa'yo. Sis Lilo, sinabi ko sambusa. Kung kailan matapos na sa nagtanong si Bunakid ba? Grabe talaga si Bunakid. Ten minutes talaga. Sambusa. Gawa tayo. Masarap. Try ko nga. Ano itatry mo, Bunakid? Ito? Maggawa ng sambusa, masarap. Sarap kaya. Guys, kain tayo guys ha.
7 million in the house. Depende naman sa pagluto, sis Lilo. Guys, pakitusok nyo kayo si Mr. Nature, 7 million in the house, yung kanyang premiere. Mr. Nature, dan thumbs up sa premiere. Salamat si Lilo. Kalbo, Rings. Patusok naman yung nakapin, salamat. May premiere din si Sis Lilo. Ano din, 21 din, Friday din. Christina host, tagal ka na natusok, premiere ni Miss. Huwag mo kong patawanin, may naman yung bibig ko ba? Sorry na ma'am, Mr. Nature, pinanood ko video mo kasi mahilig ako sa art pero wala hilig sa akin ng art. Tapos bigla tumawa na bug. Kaya nga sis Lilo, sabi ko wag akong patawanin kasi baka mamaya biglang mabuga eh. Ang hirap kayo magkontrol ng tawa. Yatay. Baka hindi lang yung sa baba yung nalabas, pati sa bibig, ay bumuga na. Kape po tayo. Danpin. Salamat Bonakid. Ang galing ni Mr. Nature, maano siya magpin tapos magaling pa boses, Wala sa akin, wala lang. Pati boses ayaw sa akin. Sabi ko, giyatay na yun. Ang ganda ng mga paint niya. Tapos ang ganda pa ng boses. Pagdating kay Pengla, basag. Giyatay, mas mahirap. May isusubo pa akong isa, giyatay. Tawa na. Naumpisa na naman ako ng tawa. Giyatay kayo. Mahigop mo yung kinakain mo. Oo nga sis Dilo eh. Kanta ka nga Ma'am Profi. Wings, paliwanagan mo ngayon si Bonakid kung ano boses ko pag kumanta ka, kung ano mga sinasabi sa baba ng comment. Sis Lilo, hindi pa siya napunta ng mga time na kumakanta ako sa LS ko, kaya tay, nakakalangata. Di atay. Ayan nga ba sinasabi ko eh. Di ate. Ganun, sorry. Saan sayo, Miss Lilo? Ibang sayo alam ko eh. Di ate na. Kahit nga sayo, pa eh, timbago pa eh. Di ate na, may isa pa akong subo. Di ate kayo, hindi ko masubo-subo ba? Nagkandalaglag na yung kanin ko ba?
Na-miss tayo ni kapatid bumalik. Kapatid vlog, salamat. Kapatid, nag, natapos na akong manginain. Sabi siguro, yung mga ibang sumilip sa LS ko, sabi siguro, wag na tayong pumunta dun, walang kwenta. Hindi tayo aangat. Walang, walang nagaganap na ano. Mag-stream yan ka, Wings, para akit kami. Ako, Miss Lilo, pagtapos ng Ramadan, mag-stream yard ako. Kapatid, kain tayo. Natapos ko din yung kinain ko, kaya tayo. Ano host? Mr. Nature. Alam mo? Ang kanina sa ilong mo. Magkakadikit na po. May lumabas pa tuloy. Yatay. Asa na, hindi ko na mabasa. Oo nga eh. Yung bang ano, may bago. Hindi ba, sis Lilo? Di ba minsan meron naka-BJ, di ba? Baka sabihin eh, nagkakautak lang ako. Wait lang. Bigyan ko ng jacket yung bago, hindi ko mabigyan. Sino ba to? May ano ka na? Marites, ano ba yun? Marites TV. Yatay, pinasok na tayo ni Marites. Yatay, Kuya Ted, ikaw ba yan? Yatay ka. Dito tayo mag-ano kasi delikado yung isa kong cellphone ba. Out muna ako guys, kinaba na ako. Sige kapatid, salamat. Salamat Kuya kapatid vlog. Marites ang latest. Yatay, asa na yun? 15 minutes talaga. O at least, hindi ka naaano sa ano ba, sa trabaho mo, sa kakatawa. Pag ano sis Lilo, ganun na lang gawin ko, akyat na lang ako kahit na ganyan may gawa. Kaso nga lang nung time na nag-akyat kami ni Wings, ano siya, yung sabi mo may static, yung parang ano siya. Pero hindi man sa akin kasi naka-headset ako. Tapos naka-mute ako nun para kako hindi marinig yung ginagawa ko ba. Hindi ka na ba nakapagtrabaho, Wings? Latest? Sis Marites. Sino si Marites? Yatay. Uy, nakakamiss si Hayop saka sino ba yun yung mga naggandawala na kapatid mo na kay Nilo Marites. Ayaw na ata ako papasukin. Sino ba si Marites? Si Rojen, thanks for coming. Ngayon ko lang nabasa si Rojen. Magalaw shout out host. Gusto ko ng bagong update, Bicolana. Ano yan? Magalaw shout out bunso kapatid. Sino yan?
si Rogie. Sino si Marites? Shout out Mr. Nature, Bicolana CC, Bicolana from CC Rogin. Bakit walang harang host? Mahaba nga harang CC Rogin. Rogin, mega love shout out from Wings. Rogin, Rogin Guapa from CC Lilo. Rogin, labas ka, pasok ka ulit. Yatay. Oo nga. Labas ka muna sa Rogin kasi may ano siya, may harang siya. Nagkanda sakit na yung tiyan ko dito si Rogin ba? Kanina pa ako tawa ng tawa. Naubos na lang yung tissue ko. Wala pati kaming tissue ngayon. Hindi pa nagbili yung amo ko. Marites, kapatid ni Mariposa. Ipuan ka. Sino nga si Marites? Mag-Marites muna tayo. Gayantay. Si Kuya Ted ba to? Gayantay. Tapos, kapatid ni Mariposa, tapos ni Mariposo. Gayantay kayo. Hinalhal talaga pagkatawa. Ba, magdalawang oras na ako kakangalngal dito ba? Tulog si Mariposa. O, tulog daw si Mariposa. Marami sila magkakapatid. Wings. Nawala na si Rogin. Sabi siguro ni Sis Rogin, hindi man ako pinapansin ni Sis Ping. Hindi ka kasi Sis Rogin ba makita? Wings, sino nanay at tatay nila? Tingnan mo naman itong cellphone ko. Talaga ikot-ikot ba? Mega love shout out Kuya Wings. Sis Rogin, thanks for coming. Mega love shout out. Miss Lilo. From Sis Rogin. Sis Rogin, hindi ka na busy? Halhal ako Sis Rogin ba? Parang nandyan na yung amo ko. Miss you, Sis Rogin. From Sis Lilo. Nahalhal ako. Ano daw? Mali yung LS. Ano daw? Bakit mali na naman yung LS na pinuntahan nyo? Gaya talaga kayo ba? Saan na yun? Mali yung LS na napasukan mo, Marites. I miss you to si Sililo. Nandiyan na si amo ko. Bakit mali? Paliwanag mo bakit mali. I miss you to Miss Lilo. Masisira buhay natin sa maling LS na napasukan. Vera Lee official, mega love shout out, thanks for coming. Mr. Nature, thank you po sa pag-stay. Si Rogin, kailan ka mag-LS ulit si Rogin? Oo nga. Kami ni si Rogin, pasulpot-sulpot lang ba? Si Rogin, kailan ba yung huling LS niya? Ang lamok, nakapatay na ako ng lamok. Kailan? Hindi na ako makatawa, nandiyan na si amo. Baka pagkatapos ng Ramadan, si Lilo, last day na bukas. Last day na ba bukas? Si Rogin? Bukas o next? Kasi ano lang bukas? Miyerkules lang. Hello sis, grateful. Tama yung napasukan ko, Wings. Baka ikaw mali. Hindi mo katawa mo lang. Mas mahirap ako. Masisira yung pantok niyo. Mga kapatid, pwede yung napasukan yung LS. Gatay. Host, stress na stress ka. Oo. Thursday last day ng Ramadan, host. Thursday. Ano ba? Hindi ko maintindihan. Thursday, last day ng Ramadan. Oh. So, ibig sabihin, last na nga bukas kasi tapos Thursday, yung
Ano ba? Ewan ko ba, naguguluhan ako sa'yo, ano. Wings, wait lang, mag-isip muna ako, Wings. Nilayasan tuloy ni Kuya Abo, Kuya Ted. Oo nga, eh, nawala nga sila ba? Host di ako, chikahan tayo. Host dito ako makichikan. Sige lang. Ano bang ano natin? Ano natin ba? Ano topic? Ang dami na nating narating topic ba? Sino si Marites? Huwag kayo maingay. Spy. Hindi ko nga din alam ano ba? Hindi ko nga rin alam si Marites kung sino ba. Pakilala niyo nga kung sino nakakilala kay Marites. Yan tuloy, may amnesia ka na, kakatawa host. Ano, so ibig sabihin bukas last ng fasting nila ano, tapos pagdating ng Thursday, pwede na silang kumain ng umaga niyan ano. Basta yun na yun. Yun siguro yun. Lilo, wag kang maingay diyan. Sino ba yan? Si Kuya Ted siguro yan. Naamoy ko si Marites TV. Malansa. May hinahanting ako na bagong issue para update kayo. Anong issue? Yatay. Pagdating talaga sa LS ko, puro issue. 8 million in the house. Yatay. Salamat po, Ma'am Marites. Bago to, Lilo. Bagong hugas. Sino si Marites? Pakilala ka naman, Marites. Gayatay ka. Bicolana. Migilaw siya at from Abo. Si Kuya Ted siguro yan. Miss Marites na lang Bicolana. Miss talaga. Ano topic natin? Ang dami na namin naging topic. Di po ako Di ka sure, Marites. Abo, sayang. Rojen, Miguelong shout out. Halhal. Halhal. Sure ako, Lilo. Miguelong shout out, Abo. Hindi natitinag yung 7 million sa bahay mo. Host, malupit kasi yung topic natin. Oo nga eh. Hi, Kuya Abo. Sino si Marites? Sino? Wait, check mo nga si Marites kung mabango talaga. Bagong hugas daw. Si Wings talaga mag-check. Amoy ang mga kalmotahon. Yatay. Si Bonakid yan. Si Bonakid ba yan? Kaya ate ka Bonakid. May nalalaman ka ng ano din ngayon ah. Pisipis, Miss Lilo. May nalalaman ka na ding paano-ano Buna. Kilala ko yan. Kilala niya din daw. Kaya kayo na. Pero dan sa nakapin. Salamat si Rogin. Pero mo tsura ko oh. Yatay, naabutan na lang ako ng ano ko. Si Hatchor ba yan? Basta masama pang amoy ko kay Marites. Masama talaga si Lilo. Miguel shout out Kuya Bonakid. Ako yan. Ay, katay. Sino po si Hatcher ba? Hindi, wow. Si Hatcher ba yan yun? Giyatay ka na, ikaw ba yan? Bro Abo. Kakatapos yata ni yung malansa. Sabi mo maghugas para hindi mangamoy ba? Yung mga chat niyo. Ganyan. Sakit na ng lalamunan ko ba? Wings, Bicolana, bakit bagong dilig ka? Miss Lilo, from Abo, Amol, Clorox ba Miss Lilo?
Malansa nga daw. So, ibig sabihin 'pag malansa, isda. Abo, fish. 'Pag sinabing malansa, isda 'yun. Sure ka? Huli agad? Si Chorba ba 'yun, si Chorba? Ang dami niyong mga alagad, wala kasi akong alagad ba? Hinalhal ako. Mag-2 oras na ako kakatawa, ay 1 oras kalahati pa lang pala. Nahuli ba agad? Nahuli agad ang isda. 9,000,000 in the house, thanks for coming. 4 years nang din ang diligan sis Lilo. Halhal. Di na din daw siya nadiligan. 9,000,000 in the house. Huwag sana pumunta dito si Timay. At makikita siya sa aking live. Si Bicolana, buhay pa ba yan? 4 years yan pala yung tahong na yun. Tuyot. Ayan na naman si Tuyot. Si Jen. Magpapaluto kaya ito? Mag-alas 10 na ba? May amag na naglalaway ang tahong. Tuyo ang amoy. Yan na pala yung sinasabi ko kanina natuyot na malapit na mawala. Amag? Yun? Sis Lilo? Tapos makita ng amo ko nandito yung mga ininuman ng tea. Yung ba yun? Bro Abo. Aray ko. 10,000,000 in the house. Thanks for coming. Mr. Nature, thank you. Mr. Nature, dito pag napunta ka talaga, natambay ka dito sa aking ano ba? Yate ka sis Lilo. Yate, hindi na. Yate. Anong sinasabi? No. Yate. Sis Lilo. Yate ka. Ubus na. Wala na laman to. Wala na laman. Yatay na yan. Huwag kayong tatambay. Dito kayo. Mas masisira yung pantog nyo. Yatay. 10,000,000 in the house. Pantog talaga. Delikado na yan, si Bicolana. Tulog na po ako host. Salamat po sa kulitan ba. Salamat Bonakid. Ang aga mo yata matulog Bonakid. Mga busy ang lahat ngayon kasi wala din nagpuntang bago dito, no? Puro tayo lang. Host, ano yung ininom mo na gamot? Viagra, bagay atay ka. Ano, pampaano to? Pampalakas. Centrum. Sana natulog. Sana? Bonakid, tulog talaga ha. Huwag kang Mariang palad siya. Bonakid, Leo TV Adventure, mega love shout out. Thanks for coming. Lagyan kita ng jacket. Wait lang. Kasi yung aking cellphone ba, nawawala yung niya. Ma'am Lilo. Tingnan mo. Ayaw makisama kasi ng cellphone ko ba? Ayaw makasama ng cellphone ko, guys. Sorry naman. Kaya matagal akong
Ano Bicolana, labas ang dila niya. Leo, meron ka na pong ano, meron ka na pong jacket. Dito ako magbabasa sa kabila kasi delikado 'to. Dito ako. Ano daw? Sisi, ba't uminom ka 'pag may panang pampalakas na tuhod at pinaghandaan ka? Wala akong pinaghahandaan sis. Ano ba, pampalakas ng ano, pagod ba? Pagod. Mega love shout out Sir Abo from Mr. Nature. Night na po Ate Ifer, may may race pa bukas. Oh, sige, good luck. May ano ka? Sige, good luck. Manalo ka sana. Malaki ba panalo do'n? Bro Abo, Miss Lilo. Good night Bonakid from Miss Lilo. Pangpalibog yun, iniinom ni ate ng gamot, wings. Wala na kasing libog, matanda na. Kaya tay, good night po kuya Bonakid. Kaya tay, may nalalabanan si ano, derby talaga. Walang laban ano, walang laban wings. Night po Lilo. Good night ano Bonakid. Good night Kuya Nature. Love you. Wow, may pa-love you pa siya kay Mr. Nature. Sana all. Ay, gatay. Love you daw Mr. Nature, sabi ni ano, sabi ni Bonakid. Malaki ba ang tayaan sa gano'n? Nananalo din yung ganyan? Buti bumabalik ang kalapati ano? Bonakid, hagi ka talaga. May I love you kay Nature. Ano ha, talo ko pa talaga ako. Lagi may pa I love you si ano eh, si Bonakid eh. 9 million in the house. Salamat guys. Salamat guys sa mga naka-video guys. Thank you sa inyo guys. Crush mo talaga si Mr. Nature. Ano to yung pampaano siya, yung ano siya, yung Centrum niya with lutein. Pampalakas sa ano siya, sa heart, sa mata. Para medyo lumakas-lakas ang tuhod. Lagi yan na kahit LS ko. Talo ako lagi. Leo, salamat. Wings vlog, done to you. May bakas po. Salamat. Balikan niyo naman si ano si Leo ba? Oh. Done na daw sa'yo ano, Wings. Nangingis daw si ano si Leo. Good night, Sir Bonakid. From Mr. Nature, talo saan Bonakid? Talo ka lagi sa laban. Good luck sa'yo, Bonakid. Bonakid, good luck, Bonakid. Siyempre, Ma'am Ifer, para ako lagi unahin niya sa kanta. Kanta lang para habol ni ano, Bonakid. Kaya ka. Go to channel nga natin si Leo. Dati dikit na pala ako sa'yo, Leo Adventure. Wow, ang laki ng ano niya. Ang laki ng bahay. Ang laki ng bahay ni ano, ni Leo TV Adventure. Sana all. Sana all. Ang lalaki ng Oy guys, may tanong ako sa inyo. Bakit pagka yung hindi pa tayo muni, ang lalaki ng ano, ang lalaki ng views sa ano, sa short. Tapos pag tapos na ng muni, hindi ka na ano, hindi na mabababa na yung views. Bakit gano'n, Sis Lilo? Salamat po, ate. Rest back ako sa'yo bukas. Leo Dan po, full pack from Bicolana. Tama na. Oo, pa pala lagi dami ang request kanta, patay lagi yan si Mr. Nature. Talo Mang Lilo sa karera. Kalapate. Malaki din ba ang tayaan doon sa Kalapate? Buti bumabalik ang Kalapate, ano? Hindi pa ako nakakakita ng ganyan na ano, karera ng ganyan. O, tingnan mo, napunta naman. O, ano tayo ngayon, guys? Kalapate naman daw. Kalapate naman ang topic ngayon. Yatay. Nawala na yung talabat tsaka ano, tahong. Kalapate naman tayo ngayon. O, mas malala ba ngayon? Yeah.
Comprehensive tawag diyan. Technique. More practice para di matalo. Madam. What's the biscuit? Ay, hina. Wait. What? Oh. Here, mata. Because that I'm gonna come back. Hina, madam. This one? See? This one. Mata, di ka ba na? Mata, saliit? No need you ground. Okay. Inano ko kasi makikita siya ba? Ayan na. Inano ko lang kasi makikita siya. Sana yun, karera talaga, kalapati. More practice. Good night, Kuya Buna. Anong klaseng kalapati ba na kid? Kalapating mababa ang lipat. May gulong pink. Alin ang may gulong? Inusap ko kasi yung amo ko ba pumunta, makikita siya ba? Masasayang lang ang live ko. Mag-end ka na ba, host? 1 hour harang mo. Malaki talaga. Lugi ako. Huli pero di kulong. Kuya Abo, hi. Bonakid, galing mo pala manalo tapos pautangin mo kami. Yun lang. Nabaliktad na no. Nabaliktad na tayo. Si Bonakid na nga. Dati siya nangungutang, ngayon siya nautangan natin pag nanalo. Mr. Nature, done to you. From Leo TV. Guys, paano nyo naman guys si Leo guys? Magbaba nga ako guys ng ano ni Leo ba? Paano to? Sana to? Nangingisda si si Sir Leo. Paano nyo nang balikan nyo naman? Babalikan kanya ng Sir Leo. Mga ano naman niya, mga legit naman sila. Mababait yung mga yan. Wait lang. Natulo-tuloy ang ilong ko. Ay, mali pala yung ano ko. Dapat pala nagpunta pala ako doon sa ano. Paano na yung pagkuha nito? Giyata yung trabaho ko, hindi ko na nagagawa kakapiti. Giyata ka. Maraming salamat, Sir Leo. Leo TV dan po, baka sa premiere. Good luck, Kuya Bona. Pray kita para manalo si kalapati mo. Anong oras na ba sa Pinas? Anong oras na sa Pinas? 9, 10, 11, 12, 1, 2. Uy, alas 2 ngayon ka palang matutulog. Ngayon ka palang matutulog. Bonakid. Giyatay, hindi mo na makita yung pagbalik ng kalapati. Pikit-pikit ka. Hoy, Wins, ayusin mo. Paluin kita dyan. Baka tahong at talaba man. May premiere mo dyan. I-try ko nga maggawa si Lilo. Pero maganda pag sa labas. Yung mag-ano ko ng premiere. I-try ko nga. Hindi ko pa kasi natatry yan eh. Gusto ko siyang i-try. Ano guys, napagod na kayo? Ng mga nagkandat, tahimik na kayo ba? Magsipag-type kayo dyan. Oy, wala na akong mabasa ba? Nagpunta kayo kay hindi ko kasi maano ba? Wait lang. Kuha tayo.
Upcoming, may upcoming pala siya. Halhal. Ihika yung amo ko ba? Nagpapausok siya. Di ate man kasi itong cellphone na to ah. Patay-patay. Guys, pakitusok nyo guys ang premiere ni ano ni Mr. Leo. Ay, ang binaba ko dyan. Nakapin guys. Salamat. Hahalilo, tama yung may design na may away, away-away pa. Hirap kasi ng ano, ang hirap. Pang ano ako, Sir Leo, pang ano ako ba, pang 139 na tamsak. Magbakas na lang ako sa'yo. Kailan to? April 19. Ano ba tayo ngayon? Ano pitsa tayo ngayon? Ano pitsa tayo ngayon? 19 daw. Anong araw ba tayo ngayon? Ano niya, oh. 4 na oras na lang. Anong oras to? 1, 2, 3, 4. Mga alauna. Mamaya. Madaling araw dito sa amin. Sir Henry, thanks for tamsak mo po. Pati yung hindi nga, ano nga pitsa ngayon? April 20. April 20 na ba ngayon? Kasi yung premiere ba ni ano ba? 19 man nakalagay doon. Ni yung nakapin. Huwag niyo naman akong lukuhin. Ano bang pitsa ngayon? Tingnan ko nga abo. Ate ka man abo. 20 na ba ngayon abo? Tingnan ko nga. Asa na pati ang aking kalendaryo? Gipuag ka man abo. 18 lang. Baliw ka talaga. Your phone? Asan? Your phone? Where? You go again?
Yatay, matigas na matigas pa. Matigas na matigas pa ang aking lulutuin, guys. Magluto daw ako ng kanilang kakainin. Mamping, naglang shout out. Salamat, Sir Henry. Sir Mr. Nature, mag-love shout out from Sir Henry. Henry, mag-love shout out from Wings. Wings, mag-love shout out. Kuya Henry, hello from Sicily. Hello. Mag-ano lang tayo, guys. Anuhin ko na lang ng 2 hours. Okay na yan. Magluluto na. Thank you all sa inyo, guys. Salamat sa mga kulitan natin ba. At least nakapag-LS ako, di ba? Kahit ganito yung tsura ko. Kahit ganito yung tsura ko, gayatay. Wala sa ayos. Channel mo ba to? Ping, ba't kulot? Bakit? Ayaw niya ng kulot ako? Nakukulot na kasi noo ko ba? Kulot talaga. Gayatay. Ayaw niyo ba ng kulot? Kuya Abo, panahon daw ni Kupong-Kupong yung picture. Nakita mo talaga yung bravo. Pag ang ano ba, yung mga Team Kalog ba, lahat ng kinatagot ng mga lahat ng ano nakikita ba, kahit ko Ay, Sir Henry, salamat. Lumayas yung amo ko magluto daw si Ping. Giyatay. Ang aking manok, matigas pa. Anong oras kaya ito maluto? Giyatay na yan. Magpalambot pa tayo ng manok. Hindi ko napansin, bro. Abo. Hindi mo ba napansin na? Pansinin mo naman kasi kalbo. Ay, giyatay na yan. Hal-hal man si Ping. Ilang ano na yan, Abo? 1 week na yan, ngayon mo lang nakita? Giyatay ka. Late ka na. Magsulat kayo dyan, oy. Magkamukha kayo. Dyan ni Jen, si Ping. Magkamukha ba kami? Napaisip ako, ba't may kulot? Ano, napaisip ka, hindi mo inaano kung nasa akin ka ba o nandun sa kabila. Lagyan ko nga din broke yun. Thumbnail ko. Ano naisip mo, Abo? Giyatay ka. Napaisip ka kung mali yung napuntahan mong LS. Giyatay ka talaga. Kulot din bro. Pangit ba? Nung sabi ni Sis Lilian. Ano ba sabi ni Sis Lilian? Ako lang daw naiiba yung ano ko, yung bang logo. Ngayon pinalitan ko. Napaisip naman kayo kasi kulot ako. Giyate talaga kayo ba? Wings, mag-wig ka. Oy, Wings,
Alam mo ba, Wings, sa ano? Oo, marami diyan, Wings. Mag-ano ka sa TikTok. Maraming para malagyan ng buhok yung ulo mo ba. May mga ano ba tawag dun, sticker na ano, lagyan mong buhok. Ay, puwede ka naman mag-sombrero para hindi kitang-kita yung kalbo mo. Mahal siguro 'pag bibili ka ng wig ano? Oo, lagi ka naman napupunta sa kalbo, malapit ka diyan, bumili ka kaya ng wig. Try mo, tapos 'pag nag-LS ka, ay ang ganda mo nun, ang gwapo mo. Try mo nga, tapos ang bilhin mo yung medyo ano, yung medyo, blondie-blondie, yung kulay ng buhok. Pahiram ko sa'yo yung wig ko na pink. Pink talaga sis Lilo, yata na ang daming ang daming kulay, pink talaga ipahiram mo kay kay Wengs. Hindi na nakasagot si kalbo. Sis Lilo, hindi na nakasagot, wala na. Ang kalbo ko, parang yung ano lang, yatay kayo. Halhal talaga ako ngayong gabi ba. Puro yelo pa yung aking ano talaga, yung aking lulutuin ba. Ulas na pala bukas? Oh, thank you naman. Kaso nga lang yung amo ko, hindi pa rin tapos yan. Minsan mag-LS nga ako naka-costume. Sige nga sis Lilo, sa Friday pag LS mo? Mag-StreamYard ka para maakyat kami. Bakit kalbo din sa baba, Wings? Kaya diretsong tanong ba? Halhal. Ilang minutes na lang tayo, guys? 5? Pwede na yan. 5 minutes. Uy, sumagot ka, kalbo. Two hours lang ako, guys. Mag-ano na siping, magluluto na. Mag-start na mag-work. Magluto na naman siping. Anong oras na naman kaya ito mag-akyat ba? So, mahaba buhok ko. Ibig sabihin, mahaba din baba. Tapos, sisiping kulot. Kaya kulot din sa baba. Oy, sis Lilo. Kahit straight ang sa taas mo, talagang kulot yung sa baba. Giyatay ka. Lahat naman kulot. Naiihi tuloy ako ba? Giyatay kayo. Pag nag-end ba, kung alin ba ang pakayan dito, yung ikis o itong tatlong tuldok sa baba? Tingnan mo, limot ko na tuloy. Yung ikis sa taas, ano? Puro tawa na lang si kalbo ba? Paano ba yung laro na pa ganyan? Uy, buto! yung trending ngayon na laro na ganon. Ay, hindi pa naman. Paano pagpatayo? Maglaro na lang tayo. Ay, hindi marunong magtayo. Ang hirap pala magtayo. Atay na yan. Kung ako pala maglalaro nito, hindi pala ako maglaro nito ba?
Buto. Yung laman tubig dapat mga 1/4. 1/4 ba? Try nga natin. Tingnan ko nga, maisip ko lang. Kasi, ito man yung mga trending ngayon. I-try nga natin kung marunong tayo magpatayo. 1/4 ba, sis? Ayan. Pwede na yan. Yung laman tubig. Kung konti, mahirap tumayo. Dagdag mo konti. Yung buto. Bawas ang konti. Ayan sis, oh. Ganyan na. Ayan, hanggang dito Try ko nga. Hindi. Ayaw eh. Hindi talaga. Hindi ako marunong ba? Ito pala. Ay, buto. Ayaw. Bawasan mo pa. Bawasan ko pa ba? Ate kasi ano sabi mo? Tingnan mo nakikita mo ba kung gaano kadami? Tanggalin ko nga ang ano ba? Para makita mo kung gaano kadami ang tubig nitong tipuag na to ba? I-try ko lang. Ayan, bawasan ko pa. Ayan, try natin. Okay na yan? Okay na yan, sis Lilo? Basta bawas tapos try mo ulit hanggang sa makuha mo. Ate, hindi tayo Ay, di po. Yun! Galing! Kailangan dito lang. Ayun, nakuha ko na sis Lilo. Ganun pala. Konti lang ganyan. Maglaro tayo. Magpalaro. Ano nga tayo. Magtulo-tuloy yung ilong ko. Isa pa nga. Trending to eh. Buto. Isa pa nga. Oh. Siguro kailangan konti lang yung yung ganyan. Buto. Di po. Wag na yan. No, isang ganun lang. Nakapaglaro ka na nito, sis? Ngayon ko lang naisip ba? Na-try ko. Gatay. Buto. Di po. Wag na ano pa daw sa dulo. Mahirap. Magaling ka pala kontrolin mo na pagtapon mo. Wait lang. 1, 2, 3. Yata, nag-live kitay. Hindi po, mahirap. Yun, nakadalawa na ako sis, oh. Ganun pa po. Nasa pulso ng pagkuha mo na madali na lang. Oo, ganun pala sis. Dahan-dahan lang pala, no? Maano talaga pag dahan-dahan. Wait lang. Isang pa-try ko. Ayun, oo nga, sis Lilo. Kailangan dahan-dahan. Tawa ka, kalbo. Ay, kalbo. Kanina ang dami-dami natin yan. Inabot tayo ng 10. Sabi siguro, ano ba naman tong LS tipping? Puro matry katarantaduhan. Umpisa hanggang matapos. Gatay. Magaling ako magturo. Oo nga, ganun pala yun. I-try mo sa LS mo, kalbo. Ganun pala yun. Kasi kanina hindi ko siya maano ba. Magaling daw talaga siya magturo, kalbo. Kailangan pala pag marami kami dito, maglaro kami ganyan. Pag may mga bisita kami.
Buto. Ayan. Tingnan. Bakit kanina nakuha ko? Nadulas na tuloy. Madulas na siya. Ayaw na. Di atay na yan. Ay, thank you guys. Huwag mo na ako idamay. Magpatay. Ano? Bakit ako inom ng suka? Pang-control sa ano, yung ilong ko ba tulo ng tulo. Pag tumawa ko, tulo ng tulo talaga. Bakit suka? Bakit napunta sa suka? Ano, aba? Uy, alam nyo? Alam nyo guys, tuwing LS ko, walang nagaganap na dikit. Kuya Abo, hindi na nainom yung pinagpaligo na ang suka. Ano napunta sa suka? Handali, nahilo man ako sa'yo, Abo. Bakit napunta sa suka? Iba man yung ano namin. Tawa ka niyan, Abo. Giatay na yan. Yung aking hugasin, nakatingga. Yung aking lulutuin, nakatingga. Giatay, ako na talaga. Giatay. Magluluto pa yung siping, ha? Matigas yung manok ko ba? Mag-end na tayo, guys. Salamat sa mga ano ko dyan. Puro tayo katarantaduhan ba? Si Kuya Ted, iniwanan na tayo. Sabi ni Kuya Ted, wala tayong mapapalaki. Hindi atay na yan. Diyos ko, Lord. Nakadalawang oras ako, nahihinalhal ako kakatawa ba? Sino ba yung mga nagpunta? Sige, Pink, kain na kami. 9 p.m. na. Sige, Sis Lilo. Sige, salamat. Huwag ka na mag-edos. Magluluto ako. Amboy. May dumating, Amboy. Thanks for coming. Nag-love shoutout. Pa-end na si host. Thank you very big. Naka 2 hours na ako. Magluluto na si Pink para may makain ng aking amo. Ayan, guys. Patusok naman, guys. Humabot pa si Amboy. Ayan, guys, bago kayo ba, guys, patusok naman muna kay Amboy. Paano naman na kayo may Amboy? Pa-end na si host. Thank you very big. Naka 2 hours na kami. Hanta ka? Ano ba yung tawag yan? Ano ba tong inano mo? Bye, Ate Ping. Salamat, Sis Lilo. Salamat. Ayan. Tamsak ako sa'yo, Amboy. Thank you. unang ako tusok ba? Amboy, salamat. Thank you very big. Pa-end na si host. Ang tinusok ko sa iyo ito din, yung yung alagad ko, hindi na ako pero nag-iwan din ako ng bakas. Naka 2 hours na si host kasi magluluto na din ako Amboy. Sorry. Wings, Amboy, si Lilo, Abo, si Rogin, Bicolana, Mr. Nature, Mr. Henry, sino pa ba? Si Hot Chorba, si Wings, si Bonakid. Thank you very big. Kuya Ted, thank you. Salamat. Salamat sa inyo, guys. Pag-support nyo kay Pink, kahit na puro tayo lang kalukuhan dito sa aking LS. Salamat sa walang sawang pag-support nyo kay Pink. Luto na si Pink, salamat. Thank you all, guys. Bye-bye. Love you all. Bicolana, salamat. Wala na ba ako? Sino pa ba hindi ko meron pa ba akong hindi nabanggit? Salamat, guys. Love you. Bye-bye.